Ligayang araw sa inyo. Ah, so may hinihintay pa tayo ano, 14 lang tayo ngayon. Can everybody hear me? Maligayang araw Miss Pedrosa, umabot ka rin ano? Akala mo hindi ka aabot. Dun yata sa isang klase kita nailagay, eh, so medyo nahuli. Miss Jimenez ganun ka rin ano? Akala mo hindi ka aabot, very good. Same with Mr. Singson ano, natanggap ko yung, message mo. Okay, ganito ha, gagamit tayo ng, StreamYard, ito yung ginagamit ko 'no. Kasi 'pag StreamYard puwedeng, simultaneous live sa YouTube, live sa Facebook at, sa iba pang mga venues sa net. And it's cheaper pagdating sa data sa than using Google Meet. Yung Google Meet kasi yung signal galing sa akin papunta sa inyo at signal galing sa inyo papunta sa akin and there are several of you. And for the system to manage all of that, malaking data ang required. Samantalang kung ang gagamitin niyo lamang ay, YouTube, tapos chat ang inyong participation, mas mura sa data. Hindi, mayaman. Kaya we are making our adjustments. Now, yung gustong mag-participate live, puwede rin. You just need to request me. So, before any class na iko-conduct natin, ire-request ninyo ako. Or maybe the other way I can do it, I will invite all of you, to participate live during the class. Kaya lang I will limit the number of students who can go live to 10. Maliwanag yan. I will limit the participation live by students to 10 students. So, invites before the class session and then, as you get the invites, first come, first serve. So, i-email ko sa inyo yung link at yung unang 10 na accept na invitation, sila lang magiging live and then everybody else you need to use either Facebook Live or YouTube Live. So, ganun ang gagawin natin. But, for today, chat muna kayo ha. Ako muna ang magkukuwento. Yan. So far so good. Magandang araw po. Maligayang araw, Miss Jimenez, Mr. Singson, Miss Blas, nagka-letse-letse tayo, eh, 'no, pero naayos din naman. Mr. Mendoza, gano'n ka rin. Matthew Mendoza, I mean, si Matthew Mendoza nahirapan kami, eh. Alright, 14, 16 of you, kulang pa. Like I said, hindi lahat tayo, may access sa data na maayos, eh. But this is the other advantage of our system, ano? After our class sessions, mase-save itong ating discussion automatically sa YouTube. And then you can visit it again anytime. So pagka meron akong kamalian ay katangahang nagawa, ay di makikita nyo forever paulit-ulit. Pero for purposes of review and for purposes of students na biglang nawalan ng kuryente or nawalan ng perang pambili ng data, mababalikan ninyo yung ating mga sessions. Ano? 100% of them. Yan. Okay. So, ito ngayon ha, usapan tayo. Share muna ako ng screen. Bakit? Hindi nyo ako kilala eh. Sino baga ako? Okay. Let me see. Ito. Can you see that? Yan. Ito ang pangalan ko. Associate Professor. Associate Professor lang ako eh. Hindi pa ako full professor. At saka, ito yung catch, ano? I'm Associate Professor. Aheri ko.
Victor, Celestino, Montecillo, Revilla. Ano pangalan ko? Ligtas na yung nanay ko, eh, sira ulo, eh. Papangalanan ako'y pagkahaba-haba. Nung ako'y grade school, hirap na hirap ako. Kasi ang haba nung pangalan ko, eh. So, ginawan ko ng paraan basta napaiksi ko, then it had to be a legal means. But that's my name. Okay, I am a retired associate professor. Ayaw ko na ngang magturo, eh. Sandali lang ha. May klase po ako ha, Chairman Carlo. So, hindi pa ako pwede ha, may klase. Okay, hindi kayo yung kausap ko ha. It's a friend who's calling me. Like I said, I'm a retired associate professor from the College of Social Sciences and Philosophy. Yan. Retired na ako. Eh, kailangan daw ng college namin ng clown. Kaya ito, nagtuturo uli ako. Ganito, I'm now a president of an 81-year-old school. And that's why I have had to retire. Yan. Ganitong usapan. I'm not supposed to retire. But nagkaroon tayo ng COVID, na problema yung bayan namin, my hometown here in Batangas. I live in San Juan, Batangas. We own a school here and another school somewhere in Quezon. The school that we own, non-profit yan eh. Pag non-profit ang school, walang masyadong pera yan eh. Eh nagka-COVID. So I've had to retire from UP and take over the management of the school so that it survives. It's an 81-year-old school. But that's who I am. Okay. So, retired associate professor ako at ang tinuturo ko philosophy. I'll tell you about our school later, but saka na muna. Meanwhile, ano ang klase natin? Ito ang klase natin, ano? Philosophical analysis. There you go. Sulat natin. So, philosophical yan, Philo 1. Now, ito yung problema. Yung subject natin, ano? Malaking problema yan. Bakit? Kasi we're supposed to have philosophy. We're supposed to have philosophy and therefore logic. You'll understand that later, ano? Kung bakit importante ang logic. We're supposed to have philosophy and logic sa high school or in your case, sa senior high. But may problema. Excuse me. Kasi your age today is called the age of information communication technology. Keep that in mind. Ano? Let me repeat. Your age today is called the age of information communication technology. Yung age namin, 20th century. Yung 20th century, that's the age of space exploration. Hindi ko na ipapaliwanag. Ano? Yung age ni na Jose Rizal, the century before mine, kami 20th century, kayo 21st century. Yung age ni na Jose Rizal, that's called the age of inventors. Pag sinabing age of inventors, maraming inventors
at inventions noong 19th century na 'pag wala ang iyong bayan, hindi siya magiging competitive. 'Pag wala ang bayan mo, kagaya ng Pilipinas, ng electricity, salamat sa invention ng dynamo, hindi magiging economically competitive yung bayan mo at yan na nga nangyari, nasakop tayo ng ibang bansa. Yoong gano'n din ng 20th century 'pag ang iyong bayan sa panahon ng 20th century ay walang technology kagaya ng satellite communication, hindi competitive ang bayan mo. Ngayong 21st century, ang bayan mo at kayo individually, 'pag wala kayong alam sa information communication technology, talagang wala kayong laban. You cannot be competitive. Foundation ng information communication technology ay ano, computers. Ang foundation ng computer technology ay ano, computer programming. Ang foundation ng computer programming ay ano, mathematical logic, ergo logic na itinuturo sa UP. Nung una, ang Philo 1 ay inire-require ng Commission on Higher Education dahil gusto nilang gayahin kopyahin ang pag-aaral sa UP at sa UP ay required ang philosophy. At 'pag tinuturo ang philosophy, tinuturo ang mathematical logic. So required yan dati sa CHED, Commission on Higher Education. Nung ibinaba ang first 2 years, yung unang 2 taon ng college, pababa ng grade 11 and grade 12, bumaba ang management ng philosophy, Philo 1 sa Department of Education. For some strange reason, noong ni-require na ang nung ni-require na ang philosophy sa senior high, nawala ang subject matter ng logic. Bakit kamo? Kasi ang model na ginagamit ng Department of Education ay yung ginagawa sa Ateneo, Lasal at iba pang Catholic schools kagaya ng UST at kung ano-ano. Sa mga Catholic schools, ang requirement ay hindi kailangan ng logic kagaya ng requirement natin. Yan. But sa madalit sabi, ay sa age of information communication technology, 'pag mag-aaral kayo ng kung ano man at wala kayong dunong, wala kayong alam sa logic, specifically mathematical logic, hindi kayo maging competitive. Ang pagtuturo ng logic sa UP, therefore pagtuturo ng philosophical analysis, ay diyan niyo makikita ang nature and limits of reasoning. Yan. Nature and limits of reasoning. Yan ang focus of attention natin. Sa philosophical analysis, pag-aaralan natin the nature and limits of reasoning. Yan. Pagka kayo ay gagawa ng some kind of analysis na philosophical in nature, dapat marunong kayo, alam ninyo kung ano ba talaga ang tool for analysis of any kind, at ang tool natin ay reasoning. And when you now have to deal with reasoning, you should know the nature of reasoning, ano? So, anong tool na ginagamit natin? Anong tool na ginagamit natin pagka tayo ay gumagawa ng kung anumang klase ng analysis? Reasoning. At pag gagamit ka ng reasoning, dapat yung nature niyan, naiintindihan mo. At yung limits din yan, napaka-importante, naiintindihan nyo. Yan. Okay. So, balik tayo sa ating ipinakita sa inyo noon na coursework. Ito yung ating course content. Ano ang ating course objective? Yan At the end of the semester, the student should have enough understanding of the nature and limits of reasoning as to be able to cite examples of philosophical analysis
in the areas of, yan, ako, dami nito, philosophy of science, logic, philosophy of language, political philosophy, philosophy of art, ethics, environmental philosophy, philosophy of sport, philosophy of history, and philosophy of artificial intelligence. O, kadami. Yan ha. Dapat malinaw sa inyo yan ha. So, marami tayong pag-uusapan. At the end of the semester, this is what we expect everybody to be able to do. Yan. Dali lang. Palakayin natin na naiintindihan ninyo. Okay. O, mababasa nyo na yan, ano? At the end of the semester, let me repeat, the student should have enough understanding of the nature and limits of reasoning, as to be able to cite examples of philosophical analysis done in the areas of philosophy of science, logic, philosophy of language, political philosophy, philosophy of art, ethics, environmental philosophy, philosophy of sport, philosophy of history, and philosophy of artificial intelligence. So, screen capture nyo. Screen capture nyo ha, para alam nyo kung saan tayo papunta. Meanwhile, let's get to my earlier presentation doon sa Mentimeter. Introduction to Philosophical Analysis. Tungkol ba sa annual entries na analysis na yan, ano? Makikita din meron tayong isang photograph ng mga monuments ng ancient Egypt. Yang monuments na yan kung di ako nagkakamali ay itinayo sometime around 1,500 years. Tanggalin natin, nakakahiya. Nakakahiya. Dali. At yan ang mga sinagot ninyo, ano? Ano ang mga sinagot ninyo? Ay, di yan na nga. Okay. 10% of you say yes, but only some of them an insignificant number. Talaga, ha? Sige. Tingnan natin. How many of you have taken up some course in high school on the nature and limits of reasoning? Yes, full course po, 2. Sige, tingnan natin. At 8 ang nagsabi, hindi. Yung iba ayaw sumagot, daya ninyo. How many of you have ever thought about why many buildings at the campus, UP campus, ha? Hopefully, one of these days, makapasyal kayo doon. Have ever thought about why many buildings at the campus are ancient Greek inspired? Halimbawa, yung college ko, Palma Hall, meron tayo doon tinatawag na AS steps. Sikat na sikat yun. Never until discussion in class. Some inkling but never really sure about why. Have always known about it even before class discussion. So, ang galing naman. Sino kaya yan? Baka ikaw repeater, ha? Nakakuha ka na ng pilukan dati. Ganda rin. So, ngayon, dapat pag-uusapan natin yung advent of philosophy and democracy and paano yan that has led to our requirement now, for example. Kaya lang, bago dyan, ay kailangan muna maliwanag ang ating rules ng klase. Liliwanagin natin, ano baga ang rules na kailangan sundin ninyo? Okay. Grades. Anong basis ng grades ninyo? Well, may first exam, second exam, third exam, may final exam, merong individual report, merong group report. Yan. Niloloko ko lang kaya biro lang. Ganun eh. Ang requirement natin, 1 midterm exam. Yan. Midterm. Kailan kukunin yan? Middle of the term.
Yan, 2, meron tayong end of term, yan. Kailan kukunin, eh, di at the end of the term, at the end of the semester, yan. Meron baga tayong final exam? Next question, ano, meron ba tayong finals? Yan, naku, naloko na, ano. Ah, 'Pag sinabi niyong final exam, ibig sabihin ang coverage yung the entire semester. Ay, mukha ba akong masipag? Ganito ang gagawin natin, ano. Yung midterm covers the first half of the semester, midterm. Yung, end of term covers only the second half of the semester. So, may midterm tayo at may end of term. Hindi finals, kasi ang final exam covered lahat, eh. So, ang mangyayari, wala tayong final exam. Yan, wala tayong final exam. Ang grade ninyo dependent lang sa midterm at end of term, yan. Okay. Maliwanag yan, pero may catch. Ano yung catch? Yan, may catch yan. Ano yung catch? Passing grade ay 75. 75, 75%. Yan, maliwanag yan, Dapat nga kasi ano 'to, eh, grade 11 or grade 10 na klase, pang high school, eh, pang senior high. Eh, college na kayo ngayon. Yung kumukuha nitong tinuturo ko sa inyo ngayon, doon sa Hong Kong, K-11. Doon sa Taiwan, gayon din. Doon sa Singapore, gano'n din. Sa Japan, K-11 din yata or K-12. But the point is, you should have taken this in high school. That's the reason why UP is requiring this, UP Diliman specifically, is requiring this of all of you because alam ng UP na itong mga pag-uusapan natin, hindi nyo kinukuha sa high school, eh. Very important. If you are a CEO, Chief Executive Officer of a corporation, you have to know about strategic planning. If you're part of middle management, you have to know about your project. You have to be able to deal with project management. Now, whether project management or strategic management, you need systems analysis. And systems analysis cannot be done without knowing the nature and limits of reasoning. Let me repeat, systems analysis cannot be done without knowledge of the nature and limits of reasoning. Kung meron mang makakagawa niyan na walang knowledge ng nature and limits of reasoning, yan ay hindi reliable. So, ito nga ang gusto nating mangyari. Ngayon, 75% ang ating passing grade sa mga examen. Sa mga tuwid, 'pag may midterm ka at saka end of term, so first exam plus second exam, yan. So meron kang total. Yung total mo, total i-di-divide natin into 2 so that you get the average and hopefully ang inyong grade ay 75 or better. Hopefully ang grade ninyo ay 75 or better. Okay? That's how we will compute your grades. Ngayon, ito yung isang nakakatakot. Ito yung isang nakakatakot. Nagturo ako sa UP, beginning 1984.
So, you can imagine 35 years ako nagturo, and even before that, nagturo rin ako sa graduate school in some, university in Manila. Ah, yung tinuturo ko sa mathematical logic, which is a core subject matter ng philosophical analysis, tinuturo ko na for more than 35 years. Paulit-ulit at, paulit-ulit nga pati mga jokes ko ay paulit-ulit na rin. Ngayon ang gusto kong sabihin ay, may mga estudyante na matataas ang grade, may estudyanteng mababa ang grade, depende sa estudyante, eh. But, let me tell you something, kaya dapat kayo matakot at seryoso ang usapan, ay may mga klase ako na ang first exam ay more than half ay bagsak. Let me repeat, may mga klase ako na ang first exam more than half ay bagsak. To the point that, pagka sinuma total ninyo ay sa buong semester ay 1/3 to as much as kalahati ng estudyante bagsak. Eh, ito nga ang problema. Ang binibigay kong exam, eh, yun din naman ng iyon paulit-ulit. Now, let me tell you, may mga klase ako na ano, halos lahat ay 1. So, hindi ko na alam 'yan kung papaano nangyayari. May mga klase ako na, almost kalahati bagsak. Ay may estudyante naman ako na halos buong klase ay 1. Ay pareho lang naman ako tinuturo. So, siguro ang ibig sabihin niyan ay, everything will really depend on you. And in your case, fortunately for you, nakasulat naman lahat ng aking ibibigay, pati yung mga textbook. Hindi niyo na kailangang bumili ng textbook, eh. So, tingnan natin. Tingnan niyo 'tong course content natin, ano? Nandito yung rules ng klase, 'yan. Ano yung rules ng klase? Class grades are going to be based on the following items: 2 long examinations, namely midterm and end of term. Meron tayong bonus points, pero mamaya na natin pag-usapan 'yan. And nabanggit ko na nga kanina, 75% ang passing grade, ano? Mamaya balikan natin yung class rules, but, let me see here, oh. Let me show you here. 'Yan, oh, nandiyan na yung mga kailangang basahin ninyo, eh. Hmm. Tapos ano pa, meron tayong meron tayong, excerpt ng isang textbook, oh, na ginagamit dati sa ibang school at sa UP. Kaya hindi na kayo bibili ng textbook. Nandiyan na 'yan, eh. Oh, among other things. At the same time, like I said, remember 'di ba, nung sabi ko, ulitin natin, remember, anong sabi ko? After our class, everything including itong sinasabi ko ngayon will be, saved sa YouTube. And so, what am I saying? Yung klase ko last semester, panoodin niyo lang sa YouTube, makikita ninyo, oo. Yan, bibigay ko sa inyo yung ano, although nung panahon na yun, eh, mahaba ang buhok ko ano, kasi hindi ako nagpagupit for more than 1 year, eh. Takot ako sa barbero, baka mahawa ako, yan. So far so good, Miss Jimenez? Wala ba kayong tanong? Pagka may tanong kayo, bigay niyo sa'kin diyan sa chat, kasi hindi pa kayo member nung ano, eh, ng, group. But, later on, like I said, ayan, salamat Miss Jimenez. Mister Jimenez pala ano, Mister Jimenez. Mister ba o Miss Jimenez, tama. Ayun, balik tayo din, So, 75 ang passing grade natin. Now, however, meron tayong bonus points. Bakit? Eh, kasi remember mag-uusap tayo ng logic.
Pero 'pag logic ang pag-uusapan, mag-uusap tayo ng mathematical logic. At alam niyo naman 'pag mathematics merong sino-solve, 'yan. 'Yan ang ginagawa natin, mathematical logic. Tingnan ko nga yung mga comments ninyo. Okey. Wala namang problema, ha? Very good. Wala rin kayong mga itatanong, sige. Katatamad ninyo. Itong tinuturo natin na mathematical logic, guess what? Hindi tinuturo yan sa Ateneo or Lasal or UST kasi doon ang requirement Aristotelian logic. Kasi yung Aristotelian logic, yan ang ginagamit sa ano, sa seminaryo. Ay saka na natin pag-usapan, hindi natin pag-aaralan yan, ha? Hindi nagagamit yan sa ating interest ngayon. Ang pag-aaralan natin mathematical logic. Ngayon, dahil may mathematical logic tayo, may recitation. At dahil may recitation, ganyan nga ang mangyayari. Meron tayong bonus points. Yan. So, yung bonus points natin, makakadagdag dun sa inyong mga grade. Yan. Paano i-compute ang ating mga grade, ha? Ganito. Ang computation natin, first exam, plus second exam, plus all the bonus points divided by 2. Yan. Equals your grade. Yan, ha? Ganyan ang computation natin. Okay? Sa recitation sa klase, pag minsan ang bonus points ay 5 points, pag minsan ang bonus points ay 10 points, pag minsan ang bonus points ay 15 points, all the way to 30 points. 30. Sa mga katuwid, pagka nag-30 points, in principle, yung passing grade ninyo from 75 na bawasan ng 30. So, ang mangyayari, ang passing grade nyo, 45 na lang. So, edi mag-participate kayo, no? Yun ang gusto kong sabihin. Okay. At by the way, nung isang semester, may estudyante akong tinuruan naka 120 points. Bonus, ha? Bonus points lang. Napakasipsip. Sobra. Okay. Now, ano pa? May isang napaka-importante. Okay, mapapansin ninyo, by the way, na meron tayong attendance. Yan. Meron tayong attendance. So, ito ngayon, ibibigay ko sa inyo. And every time we meet, meron kayong i-fill up na attendance sheet. Nandyan yan sa screen natin attendance sheet. Now, why attendance? Okay, ganito. Requirement ng university, if you are absent 20% or more, nasa university code yan. If you are absent 20% or more of all our meetings, you will be given a grade of 5, failing grade. Or if you are excused, you will be given a grade of drop. Yeah. Now, so grade of 5, 20% or more na absence, or drop. Drop when excused. Now, sagutin natin muna ang unang tanong. Bakit kailangang stricto tayo? Ang budget ng UP na dapat ay more or less ngayon ay 26 billion pesos for all of UP system ng buong Pilipinas. By the way, doon sa 26 billion na yon, nasa 30% doon ay ginagastos natin sa Philippine General Hospital, pinakamalaking ospital sa buong Pilipinas. Ayun,
Anong sinasabi natin? Excuse me, pera ng bayan. Yung pera ng bayan parang kumot. Hmm. Ang pera ng bayan parang kumot. Merong isang malaking-malaking kumot, 'yan, at may mga taong gumagamit ng kumot, madami, 'yan. Yung kumot, resources ng Pilipinas, not enough for everybody. 'Pag ang kumot natin ay hinihila ng kung sino towards them, ang nangyayari merong mga nawawalan ng kumot, kagaya na ring mga are. So, 'pag nahila ang kumot in this direction, merong mga mawawalan. Ano ibig sabihin niyan? Halimbawa, sa Metro Manila, ang average lifespan ng mga taga Metro Manila ay 69 years old, 69. Sa buong Pilipinas, dati, hindi ko lang sigurado ngayon, ano, ngayong decade na ito, but in the last decade, ang average lifespan sa Pilipinas ay 61 for males and 62 for females. Pag minsan nagiging 62 for males, 63 for females. But the point is ganito, kung kayo ay taga Metro Manila, more or less 69 years old ang inyong average lifespan. Average lang 'yon. Pero kung kayo ay nasa BRMM, ano, sa Bangsamoro area or sa Region 7 or sa Region 5 or sa Autonomous Region ng Cordillera Autonomous Region, masaklap. Bakit? Yung mga impoverished areas kagaya diyan sa Muslim Mindanao, ang average lifespan nila 44 years old lang, eh. Isipin ninyo, ano yung lifespan natin? 69 sa Maynila at Karatig-Pook. Anong lifespan dun sa Mindanao? 44. Oh, kwentahin nga natin. 44 divided by 69 times 100. Ano yan? Sa makatuwid, ano nangyayari? 37% ng buhay nila nawawala. Tama ba ako? Tama, 37. 37%. Ang saklap. Isipin ninyo, wala naman kayong kasalanan, pinanganak lang kayo dun sa mga impoverished areas ng Pilipinas, 1/3 of your life gone down the drain. Malas mo. Eh, ayaw natin ng gano'n. Bakit? Kasi when resources ginastos sa UP, hindi napapunta do'n sa iba. Ganito nga ang nangyayari, eh. Napapunta sa UP yung budget, diyan napapunta. Dahil napapunta diyan, merong nawalan. Ngayon, eto masaklap. Kung yung resources ng bayan ginastos sa inyo pagkatapos nilustay niyo lang, naglaro kayo ng Mobile Legends o pala absent kayo, wala kayong natutunan, sinunog niyo yung pera na dapat sana ay napunta do'n sa nagugutom, nangangamatay do'n sa Muslim Mindanao region. Ayaw natin 'yan. Sa ibang bayan, ang mga nalustay ng resources pinapatay. Ay 'pag akong tinanong ninyo, eh, talagang papatay na ako sa iyamot ko. Eh, kaso nasa UP tayo, eh, kaya hindi namin kayo papatayin. Sisingkuhin lang namin kayo. Grade of 5, that's the reason, ha. Ngayon, tandaan, may pagkakaiba ang excuse
sa mere justification. Magkaiba yan, ha? Hindi alam yan ni Duterte kaya kung ano-ano mga kalokohan ginagawa, eh, hindi naman siya excuse na gawin pero ginagawa niya. Okay? Sulat ko na nga din para siguradong hindi naiintindihan nyo. Mere justification. Mere justification is not the same as excuse. Ha? Bigyan ko kayo ng example. Bigyan ko ng example. Varsity player ako ng UP. Star player ng basketball. Ngayon, merong crucial game versus UST kunyari at UP, which actually happened last time. Ano? And anong mangyayari? Pag nanalo ang UP, overall champion sa UAAP ang UP. Eh, nagkataon na yung game ay kasabay na exam na bigay ni Prof. De Villa, ni Prof. Jerry. Naloko na. Mamimili ka ngayon. Star player ka eh. You play the game, we win, we become overall champions. You don't play the game, surely we will lose. Or very probably we will lose. And however, you can take the exam. Ngayon, anong ginawa mo? Pwede nga sabihin mo, hindi, sige, ganito, magsasakripisyo ako. I will play the basketball game. And then playing the basketball game, we win, we become champions. Di matutuwa ako, hahalikan pa kita. Yayapusin kita. Kagaling mo. Pero, 5 ka pa rin. Bakit? 0. Hindi ka kumuha ng exam eh. 0. Bakit 0? Kasi, hindi naman tinutukan ka ng baril. Wala namang namilit sa iyo na maglaro ng basketball. Pinili mo. Pinili mo, manindigan ka. Yan ang UP. Pag UP graduate, naninindigan. Yan. Meron kang justification. But the justification is just a mere justification. You have no excuse. So what does it mean to have an excuse? Yan. Papaliwanag ko ano. To have an excuse means one, meron kang justification. Meron kang justification acceptable to the university. Yan. Pero isa lang yan. Ulitin natin. Meron kang justification. Spelling. Meron kang justification acceptable to the university. Pero pangalawa, may isa pang requirement. Ano yung isang requirement? Paliwanag ko. Taga Makati ka. Naglalakad ka doon sa kalsada, papara ka ng taxi. Tumawid ka ng release ng tren, nasagasaan ka ng tren. Eto ngayon, buhay pa. Take me to UP, I have an exam. Take me to UP, I have an exam. Kaso, hindi ka dinala sa UP, doon ka dinala sa Makati Medical Center. Sabi mo, putang ina ninyo, may examen ako, dalhin niyo ako sa UP. Ay, hindi pwede. Ano nangyari? So, they operate on you, you wake up the next day, and you're in the hospital, not being able to take the exam. Yan. Ay, excuse ka. Bakit? Kasi wala ka namang kasalanan eh. Gusto mong kumuha ng exam, ay gustong-gusto mo, ay hindi ka naman nakakuha ng exam because everything happening around you is out of your hands. Wala kang kakayanan. Hindi kagaya ng basketball player, pinili niya eh. Ako hindi. So, you are in a situation where there is no choice. No choice situation. Even if you wanted to, you could not have taken the exam. That's the point. Pagka meron kang justification, plus meron kang no choice situation, then you're excused. That's what we mean by excuse. Kung mere justification lang, hindi excuse yan. Excuse, dapat meron kang no choice situation. Halimbawa, mukha kang sino, kagaya ko. Ay, sorry. Ulitin natin. Tingnan nyo to. Ito yung sinasabi ko, ha? Kailangan meron kang no choice situation, hindi mere justification lang.
para magkaroon ka ng excuse. Yan. Ito yung gusto nating sabihin. Yan. 'Pag mere justification lamang ay hindi puwede. 'Pag mere justification lamang, wala kang excuse. Okay. Later on mas maintindihan niyo 'yan when we talk about reasoning. Ngayon, if you're excused, anyone who is excused will be allowed to take the exam, take make-up exam, or get a grade of drop. Drop na lang instead ng 5. Kasi 'pag ang situation ay masyadong tagal ka ng absent, ay hindi ka na makakahabol sa klase, eh, di ida-drop ka na lang. So either you can take a make-up exam or you're given a grade of 5 so long as you're excused. Maliwanag 'yan, ha? Nasaan na kayo? Maliwanag 'yan, ha? For you to have an excuse, 1, meron kang justification acceptable to the university, and 2, pangalawa, meron kang situation na you really have no choice. Kagaya ko, kunyari tingnan mo ako mukhang Chino. Dahil mukha akong Chino, kinidnap ako, akala mayaman ako. Tapos sinilid ako dun sa sako, tinilibing ng buhay, 6 feet underground. Miski magpagulong-gulong ako sa ilalim ng lupa, ay hindi ako makakakuha ng examen, ay di excuse ka kung buhay ka pa. Yan. So maliwanag, ha? Yeah. Okay. Ganito. Balik tayo sa ating gustong mangyari. Gusto nating mangyari na ano? Mag-aral ng nature and limits of reasoning. Ay, mali naman 'to. Gusto nating mag-aral ng hindi ganyan, nature and limits of reasoning. Nga pala 'no, meron tayo dito. Yan. Gusto natin mapag-aralan natin nature and limits of reasoning. Ngayon, ito nga ang situation. Nung ancient times, 'pag ikaw ay magtatanim, kita niyo ba? Ay, mali. Ito. Yan. Nung ancient times, kita niyo? Ulitin natin, ha. Nung ancient times, 'pag ikaw ay magtatanim, ay hindi mo alam kung kailan may dadating na ulan at walang dadating na ulan. So ang gagawin mo, ancient times, you will pray to the gods and ask them, "Kailan ba ako magtatanim?" And finally, somebody tells you, one of the gods, maybe the pharaoh, will tell you, "Oh, bumilang ka ng 30 days tsaka ka magtanim." Yan. Bakit gano'n? Kasi yung mga pharaohs ay, may sikreto, pero mamaya ko na ikuwento. Ngayon nakapagtanim ka na at totoo naman na kung kailan ka nagtanim, do'n dumating ang ulan. Ito ang problema. Pagdating ng ulan, palala ng palala ang ulan, eh. Pagdating ng ulan, ang tanong mo ngayon, kailan ka magha-harvest? Pagka nag-harvest ka ng masyadong maaga, hindi masyadong maganda ang bunga ng iyong mga iha-harvest, kagaya ng palay, kasi mura pa. Dapat maging magulang na magulang ang iyong tanim para maganda ang iyong bigas na manggagaling sa palay mo. Ang tanong ngayon ay kailan ka magha-harvest? Gawa ng 'pag masyadong napatagal ang iyong harvest, aabutin ka ng bagyo. 'Pag masyadong maaga, mura masyado ang iyong tanim, hindi malaki ang kita. At dahil hindi mo alam 'yan, anong gagawin mo? Tatanungin mo na naman ang mga Diyos. At every time you ask the gods and the deities, meron kang mga sacrifice, sasayaw-sayaw ka, magpapatay ka ng manok o ng baka, anong kung ano man, and para sagutin ka ng mga Diyos. Bakit? Nung unang panahon walang kalendaryo, eh.
'Pag wala kang kalendaryo, hindi mo alam Hunyo, Hulyo, Marso, Abril. 'Pag magtanim ka ng Marso, Abril, walang ulan, namatay lang yung iyong mga tanim at saka kinain ng mga langgam, guyam at kung ano-anong mga insekto. Ito namang mga Pharaoh, sinasabi nila kaming mga Diyos. Meron trade secret, yung mga lintis ng mga Pharaoh. Yung mga Pharaoh, they claim themselves to be the gods. Bakit? Kasi they know when the tides will come, the tides will go. They know that when there will be rainy season and no rainy season. They know when there will be the eclipse or no eclipse. Ay di kamot ng ulo yung mga ano, mga pangkaraniwang Egyptian. Sabi nila, "Puta na, paano nalalaman yun?" Ang sikreto ng mga Pharaoh, meron silang kalendaryo. At yung kalendaryo, walang nakakaalam na meron such a thing as kalendaryo. Gano'n din yung emperor ng China. Kaya ang first first na trabaho ng emperor ng China, yung New Year's Day, sasabihin niya kailan magha-harvest, kailan hindi magha-harvest, eh. Daya ano, hindi nila alam, eh, mga tanga ang mga ancient people nung unang panahon, eh. Gano'n din yung mga Aztecs, mga Incas, mga Olmecs, mga Mayas. Everywhere in the world, excuse me, everywhere in the world, everybody has to talk to the gods and the deities. Bakit? Because everybody in the world think thinks that their lives are in the hands of the gods and the deities. Everybody thinks that his life is in the hands of the gods and the deities. Yun ang problema. So you go to battle, you ask the gods and the deities. So you want to marry someone, you ask the gods and the deities, ito ba ang dapat kong mapangasawa? You want to name your kid, you ask the gods and the deities. All over the world. Yan. Ngayon, tayo bagang mga Pilipino, anong hinahanap natin? Ang hanap-hanap natin ay mga sugo ng Diyos, mga palasimba. Yung mga sinasabi ng Diyos, halimbawa, si Kiboloy, yung isang Diyos na yan, may-ari ng universe. Sabi niya, iboto niya yan ay si Duterte. O, di lahat nagbotohan nga doon sa mga lintlist na yon. Tama, mali. Mr. Durante, tama o mali? Ang hanap ng mga Pilipino ay mga sugo ng Diyos na mga leader. Sige nga, sagot nga kayo. Tama, mali? Hindi nyo tinatanong kung ano yung kanilang political philosophy. Hindi nyo tinatanong kung ano ang kanilang strategic plans. Hindi nyo tinatanong kung anong kanilang economic plans. Ito nga si Duterte, sinabi ni Duterte, wala akong alam sa economics Bahala kayo sa buhay ninyo. Wala kayong tinatanong na gano'n ang tinatanong lang nyo lang yang baga ay sugo ng Diyos. At ito pa yung nangyari ha. Pag nanalo, sasabihin natin, yan ay ano, utos ng Diyos. Yan ay kagustuhan ng Diyos na maging presidente yan. Yan ang nangyayari sa bayan natin. Magmula sa konsehal, sa mayor, sa kung sino-sino pa. At ito pang malala. Sasabihin ninyo paano nyo malalaman kung sino sugo ng Diyos? Sasabihin nyo ganun Itong mga Pilipino style Pilipino Paano nyo malalaman kung sino sugo ng Diyos? Itong sinasabi ninyo kung ako ay sugo ng Diyos, ako ay pagpapalain. Yan lagi sinasabi ninyo Kaya madidinig nyo maraming mga kung sino-sino. Makinig kayo sa akin sapagkat ako'y pinagpala, kitang-kita niyo ang bahay ko. Paano malalaman kung sugo ng Diyos? Sasabihin nyo gano'n ay, kaganda nung asawa na parang Barbie doll kaswerte, talagang pinagpala hindi lang yun. Titingnan mo yung kanyang sasakyan, kalaki ng kotse hindi pa nga kotse SUV, hindi pala SUV van. Van na merong kwarto doon sa loob, kagaling, yan.
tatanungin "Ay di kadami niyong sasakyan?" Ay oo naman pati nga yung aming goldfish, may sasakyan nainggit dun sa pusa binigyan ko na rin. Ay meron siguro kayong malaking bahay, ay naku sorry wala akong bahay meron akong mansion. Eh, di siguro kayo may private resort, naku sorry utoy wala akong resort, meron akong island. Ay pinapagawa ko yung aking airport pagka naayos na iimbitahan kita punta ka dun sa island ko. Ano ngayon ang sasabihin, ay talagang pinagpala ng Diyos ang putang yan, siya yan ang boboto ko. Pinagpala ng Diyos, eh. Kung ako ay sugo ng Diyos, ako ay pagpapalain, ang tawag niyo nga ay blessed. Blessed, napaka-blessed mo naman. Ay pinagpapala nga ako. Ano nga sabi natin, ay anong patunay na pinagpapala nga? Kalaki ng ano, mansyon. Pati daw goldfish, may ano, may kotse. Ano pa, ang mga anak ay nag-aaral sa Ateneo, ang mga anak ay nag-aaral sa Ateneo Lasal, hindi, nag-aaral sa London School of Economics. London, pinagpapala nga ang putang. So ano ngayon conclusion niyo? Ang makatuwid, hindi siya makaliko. Ang makatuwid, ako nga ay sugo ng Diyos. Iyan. Ganyan tayong mga tuwiran, ano? Kung ako ay sugo ng Diyos, ako'y pagpapalain. Ako'y pinagpapala nga eh. Tignan niyo ako ha, uuwi lang ako ng probinsya ko, naka-jet pa ako, private jet yan. Maging presidente pa ako. Ay dahil ako'y pinagpapala sa makatuwid, sugo ako ng Diyos. Kaya mga putang ina ninyo, mga tumahimik kayo ha. Sunod lang kayo sa tatay ha. Ako ang tatay dito. Ha? Naghihirap kayo, mga putang ina ninyo, bahala kayo sa buhay ninyo. Yan. Ay, pagka ganyan kang mag-isip, parang ganitong sinasabi mo parang ganito ang sinasabi mo. Kung ako ay may malalang AIDS, ako ay lalagnatin. Yeah. Kung ako ay may malalang AIDS, ako'y lalagnatin. Ilalagnat nga ako. Sa mga tuwid, may AIDS ako. Parang ganyan ang sinasabi niya eh. Tama ba ka? Yan. Ganyan ang mga Pilipino. Tama, mali. Tingnan nga natin mga sabi ninyo. Ano yung tanong ko? Tama o mali? Ang hanap ng mga Pilipino ay mga sugo ng Diyos ng mga lider. Sabi ni Miss Castro, tama. Sabi ni Miss Garrido, tama. Sabi ni Mr. Mendoza, tama. Kadami eh. Ay, ang tanong ko ngayon eh, ito nga ang ginagamit na katwiran. Ito. Yan. Ay gusto nga nating sabihin, noong ancient times, wala pa nag-aaral ng logic eh. Kaya hindi nila alam yan eh. Ay kung ikaw ay sugo ng Diyos, alam mo kung kailan dadating ang ulan. Ay alam mo kailan dadating ang ulan, ikaw nga ay sugo ng Diyos. Kung ikaw ay Diyos, alam mo kung kailan uulan at hindi uulan. Ay alam mo kung kailan uulan at hindi uulan, ay di ikaw nga ay Diyos, ay naloko na. Kaya napakadali.
na manloko ng mga ancient people at, talaga namang hirap sa buhay ang mga pangkaraniwang tao noon. Eh, ngayon fortunately hindi nga gano'n. Yung mga unang-unang yung mga unang-unang, nakaisip na yung mga unang-unang nakaisip na men can have control over their destiny, sandali, sandali lang. Yung mga unang-unang nakaisip na sandali, sabi nga, yung mga unang nakaisip na that men can have control over their future, independent of the gods and the deities, dependent on their capacity to reason, ang unang nakaisip niyan yung ancient Greece. Yung ancient Greece and therefore ancient Greeks. Yung inimbentong sibilisasyon ng mga ancient Greeks kumalat sa Europe and later became known as Western civilization. Kumalat sa buong Europe, hindi lang sa Greece. Western civilization. Yeah. Very unique ang Western civilization. Bakit? Kasi nung ancient times, ay naloko na. Hindi ko pala na-share. Sorry, ulitin natin. Ulitin natin, Excuse me. Ito ang sinasabi ko, ano? Men can have control over their future, independent of the gods and the deities, dependent only on their capacity to reason. Ang una nakaisip niyan, yung mga ancient Greeks. At yung mga ancient Greeks na naimbento nila yung pag-iisip na yan, napakalat nila sa buong Europe ng ganyang paniwala at then later on, yung Europe, yung kanilang sibilisasyon, tinawag natin ng ibang pangalan. Tawag natin Western Civilization. Before the advent of Western civilization, yung buong mundo ay iisa lamang ang uri ng sibilisasyon. Yung buong mundo, iisa lamang uri ng sibilisasyon. Lahat ng sibilisasyon sa buong mundo, ang paniwala, the lives of men are in the hands of the gods and the deities. In other words, when they predict the future, they have to ask the gods and the deities. But today, when you predict kailan dadating ang ulan, kailan hindi dadating ang ulan, titingin ka lang sa kalendaryo. Bakit? Kasi yung kalendaryo ay alam mo, reliable. Bakit? Kasi marunong ka ng mathematics. At dahil marunong ka ng mathematics, marunong ka ng astronomy and observation, then nalalaman mo na reliable nga, and therefore, titingnan mo lang kalendaryo para malaman mo kailan ka magtatanim o hindi magtatanim, kailan ka mag-harvest o hindi mag-harvest. Bottom line is reasoning. Thanks to reasoning, you're able to develop mathematics. Thanks to mathematics, you're able to develop astronomy as we now know it. And then thanks to astronomy, you now have your calendar. And thanks to your calendar, you now don't have to ask the gods and the deities, kailan uulan at hindi uulan. Yan. Importante yan sapagkat noong unang panahon, lahat ng sibilisasyon dependent sa agriculture. And therefore, dependent sa rain. Yan. Ngayon, ito yung tanong. Yung bagang mga tatay at nanay ninyo, gayon pa rin mag-isip. Sabi nyo nga kanina, ano? Ano yung tanong? Ancient civilizations think that the lives of men are in the hands of the gods and the deities. Do Filipinos think at large like them? Ay are ang sagot. Teka nga. Palakihan nga natin. Ano yung sagot? Are.
Not able to make a statement, merong ano, pero majority, 68% yes, and most of them. Yes, and most of them. Most of them think that the lives of men are in the hands of the gods and the deities. Next question. How many of you have taken up some course in high school on the nature and limits of reasoning? Oh, doon sa ilan yan, 19 na nagsabi, ay konti lang. Nag-aral pero konti lang ang pag-aaral. 3 lang ang nagsabi na full course. How many of you have ever thought about why many buildings at the campus are ancient Greek inspired? Yun na nga. Ganitong sitwasyon eh. Ang university, even the very concept of university, mga ancient Greeks nakaimbento. Alam nyo ba, ang ancient Greeks, 300 years BC, alam na nila ang mundo ay bilog. 300 years BC, alam na nila na ang mundo ay bilog, and then they measured it, and they found out that it is around 25,000 nautical miles. They missed it only by 200 nautical miles. At a time na walang satellite, they cannot even travel across continents. They already knew the world was round and how big it was. Ang mga ancient Greeks, sila ang umimbento ng biology, they gave it a name. Ang mga ancient Greeks, sila ang umimbento ng physics, they gave it a name. Ang mga ancient Greeks, sila ang umimbento ng geometry. Ngayon, required kayo na pag-aralan yan sa senior high or junior high by law. Hindi kayo pwede graduate ng junior high or senior high nang walang alam sa geometry. Ancient Greeks umimbento. Ang ancient Greeks ang naka-imbento ng logic. Ngayon nga required kayo to take that up dito sa philosophical analysis. Ang ancient Greeks ang may naka-imbento ng ating concept of medicine. Lahat ng doktor bago bigyan ng lisensya susumpa sa Hippocratic Oath. Sino si Hippocrates? Ancient Greek. Ang mga ancient Greeks ang umimbento ng history as we know it. Father of history, Herodotus. Napakadami na utang natin sa mga ancient Greeks. Systems analysis, ancient Greeks. And so on and so forth. So, unique sila. Unique ang Western civilization. And so, it should not be a surprise. Ulitin ko ha, it should not be a surprise. Huwag kayong magtaka na ang Western civilization embodied by the United States of America, the United Kingdom, and so many others, ay sila ang in control of so much of our life on this globe. Even China and Japan and all of these Eastern civilizations, including India, they embraced Western civilization. So even they now say, we need to depend on our capacity to reason rather than talk to the gods and the deities. Wala na tayong monarchy ngayon where the monarchs are presumed to be descendants of the gods and the deities. Hindi na uso. Yan. So, importante sa atin ang pag-aaral ng legacy ng mga ancient Greeks. So, homework. May homework kayo. Ano ang homework natin, ha? Homework. 1, read. Read on. History of ancient Greece. Dali nga. History of ancient Greece. So, magbasa kayo niyan, ha? Ano pa? 2, democracy. Magbasa kayo anything about democracy. Kailan na-imbento yan? Of course, makikita niyo umimbento niyan mga ancient Greeks and philosophy.
So, tatlong bagay ang inyong pagbabasahan. So, okey, dali, So, 1, read on ancient Greece, history nito. 2, read on democracy, who invented that. 3, read on philosophy as a discipline, sino umimbento niyan. Yan, at madali naman ang buhay ninyo, bakit? Kasi yung readings ninyo nandini na. Yung babasahin ninyo nasa appendix 1. Saan na yan? 'To, mahaba nga lang. Yan. Short history of philosophy, science, and democracy. And of course, all of that, philosophy, science, and democracy, galing yan sa mga ancient Greeks. Okay. Ay, hindi ko pala na-share. Talaga naman si Prof. De Villa. Ulitin natin sorry Ganito. Prof. De Villa, tanda na. Senior moments. Oh, ano homework? Read on history of ancient Greece. Ano pa? Democracy. Ano pa? Philosophy. Yan. So, tatlong bagay. History of ancient Greece, democracy, philosophy. Yan. Okay. Ngayon, sabi ko nga, madali ang buhay natin. Bakit? Kasi, nandito na sa ating appendix, dyan sa aking binigay sa inyo, yung babasahin ninyo. Ang wala lang dito, yung mismong actual history ng ancient Greece. Now, let me tell everyone, may pag-aaral na ikinumpir ang Encyclopedia Britannica at some point in time, the most prestigious encyclopedia in the world. Encyclopedia Britannica at saka Wikipedia. Hindi ko na ipapaliwanag ang details, but doon sa pag-aaral, only 2% ang difference sa accuracy ng Encyclopedia Britannica at Encyclopedia at Wikipedia. For our purposes, when I ask you to read, either you read what I will give you the material to read, or if I don't give you the material to read, then you go and read on whatever the subject matter using either Encyclopedia Britannica or Wikipedia. So, dalawa Wikipedia, Encyclopedia Britannica ang ating additional resources. And I will give you more kasi merong isang set of readings na dapat kayong babasahin. In fact, nandito yan sa ating resources. Yan makita nyo, meron tayong audiovisual material to be viewed by class. Yan, meron tayong ganyan. Meron text material that may be freely used by the class. Yan. So, ulitin natin. Yan, meron tayong text material nandito. Meron tayong audiovisual material. And that's it. Other additional material you need to read, I'll give you. Ay, naku, nagkamali na naman. Ulit, tingnan nyo ulit. Senior moment. Ulitin natin. Meron tayong appendix, dyan nyo babasahin yung assignment, yung homework. Otherwise, you use Wikipedia or you use Encyclopedia Britannica. Or all of them, actually, if I were you, basahin ko lahat. Now, nabanggit ko rin na meron tayong text material nandito sa aking binigay sa inyong course content at meron tayong audiovisual material nandiyan dyan. Nandun din dyan. Okay? Yan. Next meeting, seryoso na tayo. Tatakbo na tayo ng discussion. Papaano na-imbento ng mga ancient Greeks yung ating sibilisasyon ngayon? Anong kinalaman ng ating sibilisasyon ngayon sa invention ng democracy by the ancient Greeks at invention ng philosophy by the ancient Greeks? Anong kinalaman yan sa age of information, communication technology? Malaki. And that's how you can be competitive later. If you can trace the nature of our civilization and therefore our dependence on knowing the nature of reasoning and its limits all the way to the ancient Greeks, you'll be able to make strategic plans that are reliable.
you'll be able to easily manage your projects, whether they are scientific projects or business projects. Okay? Meron ba kayong ibang gusto itanong? Oh, meron pa tayong kaunti. Any questions? Oh, sige nga, magtanong kayo dyan sa chat. Sige, habang nag-iisip kayo ng tanong, ha? Ito, ipo-forward ko sa inyo yung result. Ito, ipo-forward ko sa inyo ang result. Teka, nasaan ba yung results nito? Anyway, mamaya bibigay ko sa inyo yung results. Pagkatapos ng klase. So, sir, sa Wednesday po ba ang next meeting? Yes, Miss Castro. Ayaw nga natin ng uma-absent eh. Ayaw natin ng uma-absent. Ayaw natin ng na-absent. Bakit? Sapagkat yung presence ninyo at presence ko, yan ay resources na binabayaran ng university. At yung binabayad ng university ay dapat hindi maaksaya sapagkat yan ay bagay na inagaw natin, ha? Tatandaan. Ang resources ng university ay bagay na inaagaw natin sa mga pwedeng bigyang ibang tao na hindi nga binigyan sapagkat tayo ay mas tiniting ng nangangailangan. At because precisely we have more resources in Metro Manila, for example, than in UP, some people elsewhere in the Philippines will not have the right share of the resources. And so they end up with 47% less their lives compared to us. Not only in terms of length, but also in terms of quality of life. Nakakahiya naman. So yung pagkakataon na binigay sa atin ating pagyayamanin at sana ay dumating ang panahon na lahat ng mga Pilipino, salamat sa pag-aaral natin ng filosofiya, ay will have their lives in their own hands. Not in the hands of charlatans who tell everyone they are the God-chosen people. We want Filipinos, as many of them as possible, to be able to have control over their future. Yan. Kung wala na pong tanong, maraming salamat po. Maligayang araw, magandang hapon. Ingat lagi. Check ninyo lagi yung inyong Google Classroom.